So hey, what's up guys, welcome back to another vlog, and today I'm gonna wash the Honda Civic since it's very dirty, and also I'm gonna discuss what happened after I changed the ECU. So before that, hit the like and subscribe button para naman makapagawa ko ng mas marami pang content, and also hit the notification bell to be the first one to see a new content after I release it. So let's get this vlog started.
So what happened nga ba doon sa Honda Civic after ko magpalit ng ECU? So there are good things and bad things. So good thing na wala na yung check engine light and also the car started running better. Gumana na yung idle air control valve niya. And yun yung napansin ko doon. But yung bad news is yung idle niya is nai-stuck sa 2,000 RPM kapag natakbo in the speeds of 10 to 20 kilometers per hour and above. And also, kapag yung cold start siya, di ba, nagana yung idle up niya. So, mataas yung idle niya, kaya lang nai-stuck na siya or mas tumataas pa kapag yung nasa normal operating temperature niya yung sasakyan, imbis na bumaba. So, eto, may video ko, papakita ko sa inyo. Taas na yung coolant level. Taas ng idle. Diyan pa ba? Taas pa ata. Mainit na. Tapos testingin ulit natin buksan. Taas ng idle eh. Yun, nag-normal na yung idle niya. Tinatapakan ho yung clutch. Nataas, tapos walang pasa sa linyador. Yan o, tapakan clutch, walang sa linyador. May ipit yung winner niya sa 2,000. Bago pag nag-complete stop, tsaka lang po siya mawawala. Tigil lang po ako saglit. Complete stop, tsaka lang siya nawawala. Complete stop, ayun, tsaka lang po nawawala. So ayun, yun yung nangyari guys. Sa tingin ko, I'm just gonna try to adjust the TPS sensor first dun sa pag nai-stuck yung idle niya sa 2,000 while running. Kasi iba yung adjust pa ng TPS sensor na kasi in-adjust yan para dun sa lumang ECU. And also, yun dun sa idle problem na nai-stuck siya sa idle or nai-stuck siya sa high idle pag cold start is I'm just gonna change out the idle air control valve since baka yun na rin yung may problema. So, order na ako sa online ng replacement idle air control valve. So, I'm just gonna try out the new one because so far, nakita ko naman marami rin gumagamit ng mga replacement na idle air control valve para sa Honda Civic nila. Kung dumating na yung mga items ko, maybe that's in the next vlog na lang. So, I'm just gonna adjust the TPS sensor and then I'm just gonna replace the idle air control valve. So far, meron yung sa mga checklist natin ng pag ayusin sa Civic is yun, maayos pa lang yung ECU, check na yung ECU. So next nating target is yung idle air control valve and then also the PCV valve kasi napansin ko din na parang nasisira agad din yung oil seal or kung nagtatagas siya ng langis, medyo patak nga lang siya. So meron na rin akong PCV valve na na-order, nandito na siya nga. So that's it for this vlog. I hope you enjoyed and also may natutunan kayong panibago sa Honda Civic. And ayun lang. So see you in the next vlog guys. Peace!